Yon, welcome back mga pare ko sa ating panibagong adventure. Panibagong video naman ito mga pare ko. At ito dito naman kami sa may Barangay Kugon Bulusan. At ang kasama ko ay ang kapatid ko at bayaw ko mga pare ko. Nandun na yung bayaw ko, nauna na. At ito kami, nagre-ready na kami para sumisid mga pare ko at makapagsimula na rin sa pangumana. Kaya mga pare ko, samahan nyo ako sa ating pakipagsapalaran sa ilalim ng dagat. At ito, magsisimula na tayo mga pare ko. Pero bago yun, shoutout muna tayo dahil matagal na tayo hindi nakapag-shoutout sa mga tropa natin dyan. Unang shoutout para sa Larry Garote Pastor from Bigo. At shoutout na din sa Parapana ng Santa Magdalena, RJ Hiraban. At shoutout din sa iyo Bano Kayas from Katbalogan, Samar. Shoutout din sa iyo Chen Victoria Matias from San Miguel, Bulacan. Yun. At shoutout din sa iyo Johan Manabat. At shoutout din sa iyo Bibian Ilandag from Singapore. Yon, maraming salamat mga pare ko sa patuloy na suporta at patuloy na pagsubaybay sa ating mga panibagong videos. At ito, simulan na natin itong pangumana mga pare ko. At ito yung una na nakuha natin, isang angol or buntog. At ito naman yung sumunod mga pare ko, isang tilapyang dagat. Ayun, sa pool natin mga pare ko. Ayos, at malapad-lapad na rin yan mga pare ko. Prito lang, masarap na luto dyan. At ito yung sumunod, isang malaking kulambutan. Ayun, sa pool natin. Grabe, napakaamon ito. Hindi masyado napuruhan kaya napagbuga pa ng tinta. Yan o. Malaki ito mga pare ko. Nasa mahigit 3 kilohin mga pare ko. Yan o. Napakaswerte. Unang-una pa lang. Kwartang linaw agad mga pare ko. Hanap-hanap pa tayo. Baka may makasama tayo ito. Ayos. Sigurado naman ito sa pang binta mga pare ko. Kulambutan. At ito naman yung sumunod mga pare ko. Talugbago. Ayos at maamo lang. Ayan o. Ayun, gumalaw mga pare ko. Dandahan natin sa pool kang talugbago ka. Ayos, sa pool natin mga pare ko. At may kasama pa ito sa gilid mga pare ko. Kaya babalikan natin. At ito na yung mga pare ko. Alanganin yung pwesto niya. Tagilid. Kaya sundutin natin para tumagilid mga pare ko. Ayun o. Sa pool kang talugbago ka. Ayos, at nasungkit natin mga pare ko at lumabas. Nakadalawang sunod na tayo na talugbago. Baka may kasamaan pa ito. At ito sunod na lubog natin. Ayun o, malaking ipos-ipos mga pare ko. Malapad. Sa pool kang ipos-ipos ka. Ayun, nagitik mga pare ko. Lawihan mga pare ko. Triple tail or ipos-ipos mga pare ko. At ito naman yung sunod na lubog ko mga pare ko. Ayun, may isang bunak na sa loob ng butas. Ayun o, kauri pala ito ng mulmul. Kaya hindi pwede hulihin. Kaya hanap na tayo ng iba. At ito yung sumunod mga pare ko. Isang kurisa nasa silong ng malit na bato. Dahan-dahan natin sa pulkang kurisan ka, nagitik. Ayun o. Ayos, may pangsabon naman tayo mga pare ko. Ito yung paborito ko, kurisan. Kasi matataba talaga ito. At ito, may malaking kurisan nasa silong ulit ng bato. Dandahanin lang natin ito kasi medyo alanganin yung pwesto niya. Yun, sa pulkang kurisan ka. Ayos, good size ito mga pare ko. Malapad. Yan o. Mataba. Ayos, ito pang sabaw talaga. Yan o. Dahan-dahan lang tayo ng langoy. Baka may mga kasamaan pa ito at madagdagan naman yung pang sabaw natin. Ito ay pang ulam lamang mga pare ko. At ito yung kapatid ko nakakita ng pugita, kaya pinasungkit sa bayaw ko mga pare ko. Ayun o, lumalabas na mga pare ko. Magaling talaga sumungkit yung bayaw ko mga pare ko. At yun, napalabas agad. Bibihira na nga yung pugita dito sa amin. Ayun o, siguro nasa mahigit 1 kilo rin ito mga pare ko. Ayos, at nakaswerte nga yung kapatid ko. Meron na siyang pang adobo sa gata mga pare ko. Hanap rin tayo, baka may kasamaan pa ito. Makakita rin tayo ng pang adobo at pang pulutan, di ba mga pare ko. At ito naman yung sumunod mga pare ko. Isang kurisan ulit. Ayun o. Dandanin natin. Sa pulkang kurisan ka, nagitik rin mga pare ko. Ayos, ang gaganda ng tama natin. Nasa pulso yung kamay natin mga pare ko. At sunod naman na lubog natin mga pare ko. Kurisan ulit.
Ayun oh, nasa loob ng butas. Sa pulkang kurisan ka. Sunod-sunod naman yung kurisan na nahuli natin. Ayos at makakahigop naman tayo ng sabaw. At sa sunod na lubog ulit natin mga parikoy, dandahan tayo ng langoy pailalim. At eto may talog bago nasa silong ng paya-paya. Sa pulkang isda ka. Ayos at may talog bago pa ulit mga parikoy. At sunod naman na lubog natin mga parikoy, ayun may ilak, malapad na rin. Sa pulkang ilak ka. Ito nga yung first class na isda dito sa amin. Kasi napakasarap nga ng sabaw nito. At napakanamit nga ng laman nito mga parikoy. Kaya swerte pag nakahuli ka nito mga parikoy. At dito pagsisit ko mga parikoy, may napansin akong isang tapasan sa ilalim. Ayun oh. Dandaan natin sa pulkang tapasan ka. Ayun. Hindi natin nakita kaya ayun, lumipad-lipad mga parikoy. At eto may ilak sa ilalim. Mailap. Dandaan natin. Nako, mailap talaga mga parikoy. Ando na sa unahan. Magalaw, hindi natin ma-chimpuan mga parikoy. Ayun, bumalik. Ayun, pumunta na sa malalim. Bahala ka dyan. At ito na lang yung papanaan natin. Sumiksik sa butas na hindi naman siya kasya mga parikoy. Ayun o, hindi tuloy makaalis. Tandaanin natin. Sa pulkang balana ka. Ayun o, ayos, nakuha natin. Kasi hindi na siya makagalaw dun sa pinasokang butas niya. Ito na pala yung huli ko na natusok mga parikoy. Kaya aahon na kami mga parikoy. At ito nga, umahon na nga kami mga parikoy ha. Ito na yung mga kasama ko. Tapos na yung pagsisid namin at ayos na yung pangbenta at pangulam. Sigurado naman ito. So yun, ito na yung mga huli ko mga parikoy. So talaga, kung ganito ba naman palagi, ayos talaga. Ayun o, gaganahan ka talaga sa pagpapana mga parikoy. Ayun o, may bagulan pa na malaki. Ayos, pangbenta na ito. So ayun, hanggang dito lang yung video natin mga parikoy. Kaya salamat sa suporta at patuloy na pagsubaybay sa ating mga panibagong video. Kaya dive safe palagi mga idol, mga parikoy. Peace out.